evening po. Today I'm going to talk about dieback disease, and I would like to share to you what I did to get rid of it. It was very worse with my roses. Some even died. This is the rose that I have treated from dieback disease. Ito po siya. Ayan po yung in-scrape ko, yung bottom ng, in-scrape ko po siya dito nun sa bottom. What causes dieback disease? So first of all po, nagkaka-dieback disease ang halaman natin dahil sa stress. Kapag stress na stress po sila, from where? From the environment. Plants, especially roses, are easily get stressed from changing weather. Rain hot, uulan na araw, especially when they aren't hardy yet, meaning they aren't stable enough to adjust from weather abnormalities. Kasi po ngayon, we are experiencing global warming. Unlike during those days, olden days, you could see a lot of roses, you could see a lot of plants. The weather was not extreme yet. Second thing that causes stress are insects that might be pestering our plants, our roses. So during this time, the pest started to pester my roses because 3 months my husband neglect to spray our pesticide. We normally spray pesticide all over around our garden area every 3 weeks. And for 3 months, my husband did not spray during this time. So those were the contributing factors why your roses or other plants might get stressed. Another one is this one. Your other plant that is near your roses or near your rose might have the fungus. So you really have to check the plants surrounding your roses kasi po baka may fungus sila. Baka sa kanila nanggagaling yung fungus na pabalik-balik sa roses ninyo. Make sure to throw right away the bad part that you have taken out or you cut from your roses or other plants at ilipat nyo po ng pwesto ang inyong rosas kung ito po ay nasa paso. Siguro po, kasi during that time, it was month of March when hindi niya, grabe po yung insekto. I even made a homemade pesticide and it really works. Kaya lang po kasi, my place here, it's quite huge. And normally, my husband sprays pesticide at least once a month or every after 3 weeks po talaga siya nag-spray ng pesticide. But during that time, it was 3 months. He didn't spray at all. So, kahit po ako spray ng pesticide ko, na talaga naman nakikita ko yung result. My homemade pesticide, yung may suka po, I put vinegar, I put baking soda, I put dishwashing liquid, or you may use organic shampoo kapag gusto niyo po ng fully organic. It is actually organic and it's really good. But if you have a big space like this, kailangan po talaga yung pesticide na talagang pang malakihan yung pag-spray. Ayun, which my husband neglected to do. Ang sanhi po ng dieback disease ng isang halaman ay dahil sa stress. Number 1 yan. Bakit po siya na-stress? Pagka po pinupuntirya po sila ng mga insekto at kapag po sabayan pa ng paiba-iba ng klima. During that time, grabe po uulan. Titindi ng maaraw ng ilang araw ng sobrang mainit po, sobrang tindi ng init, sabay biglang uulan. So, tas uulan na naman, tas iinit na naman, tas uulan na naman. So, paiba-iba po ng klima. Ayaw po nila nun. Not unless malaki na talaga sila. Yung tanyo malaki na yung branch nila. Pero po kasi kapag kabibili nyo pa lang, not even a year, hindi pa siya ganun talaga settled or stable o buhay na talaga siya. Buhay siya, but you really have to take care kasi po, we could consider na naka-adjust na siya with the environment and everything kapag naka 1 year plus na ang ating rosa sa ating mag-alaga. Ayan. Medyo madali na po siyang makaka-recover sa mga mararanasan niyang changing of weather. Kasi pa pong sanhi ay kung may fungus ang isa sa mga halaman na nakapalibot sa kanya. Okay, so during that time po, if you would remember, my roses were at the center of my landscaping, the round landscaping. Maganda po talaga siya. And then, around it, I put this red leaves, na spike na red leaves. Ayan. At may fungus po yun. So, maaari sa kanya nanggaling ang fungus ng roses po. What is dieback disease? Ang dieback disease po ay ang pagkalat ng pangingitim ng tangkay pababa.
papunta sa ugat ng halaman. Kapag minsan po, pinutol na natin yung nangingitim, pero bumabalik pa din siya, nang bumabalik pa din siya, hanggang sa mapapansin nyo, isa sa main branch, isa sa branch ng rosas nyo ay nangingitim na din. So kapag gano'n na po ang sintomas na nakikita nyo, ibig sabihin, maaaring nabubulok na rin po ang isang parte ng ugat ng halaman nyo. So ito po ay base po sa aking karanasan, sa aking pag-aalaga ng rosas, kasi po, out of my curiosity, what's really going on, tinanggal ko po kasi naaawa ko dahil ilan na yung namatay. Parang feeling ko, hindi ko sila ganung naagapan. Kasi, according from what I have watched, of course, we would like to save our roses. I've been researching what is the best way to get rid of this type of disease. So, I followed. Sumunod po ako, sabi, putulin ng 1 hanggang 2 inches, doon sa pag nangingitim, pinutol ko, putol ako ng putol, nilagyan ko ng turmeric powder. But then, I think with the case of my roses, parang malala na po siya kasi magkakatabi yung roses ko, so nagkahawa-hawaan na sila. Which is, I thought, makakasurvive, pero yung marami pong hindi nakasurvive sa kanila. 4 lang nakasurvive sa roses ko, 11 or 13 po sila, or 12, something like that. Siguro mga 12 po ata ang roses ko, na iba-ibang klase, iba-iba ng kulay, may malalaki, may maliliit. Ito po maliit na flower ito. So, ayan, marami pong hindi nakasurvive kasi nasobrahan ng nahawa ng dapat disease. Kasi po yung iba, talagang I think may dalawang nabulok na lang siya doon. Nabulok na lang po siya dun sa may pinagkakatamnan niya. So, ibig sabihin po, sumuot na yung fungus dun sa may soil. So, papakita ko po sa inyo ang hitsura ng dapat disease. Ito po siya. Ito po ang isang halimbawa ng dapat disease. Nakikita niyo po siya, nangingitim po siya pababa. Ayan, nangitim po siya pababa. Okay, but others would stop here. Kapag ka po masyadong healthy yung rosas nyo, titigil na lang po siya dyan. And then, hindi na po siya pababa. Kapag ka healthy po, sobrang healthy ang rosas nyo. So, may panlaban po siya. Parang meron siyang antibodies, na nalalabanan ng disease ang mga fungus na ganito. So, but some plants, yung weak na rose, weak po, kulang siya sa nutrients, hindi maganda yung soil niya, o basta weak siya, makikita nyo kasi pinipeste siya ng mga insekto, katulad ng rosas ko nung mga nakaraan na pinipeste sobra ng insekto. Ang mga dahon po ay nagkikrinkled kasi ibig sabihin may insekto pa yun aside from the fungus. So masyadong stress po yung tinitake niya, hindi niya kayang labanan to. Actually iyan po, sa ibang rosas natural po yan kasi masyado ng hardy ang rosas nila. Siguro po maaaring mga nakailang taon na sa kanila. So, hardy na po talaga yung rosas nila. Kayang labanan ang fungus na ito. Pero sa mga bagong nag-aalaga po ng rosas, sa mga kabibili nyo lang po, hindi pa ganun nakakapag-adjust talaga ang rosas ninyo sa environment at sa iba-ibang temperatura, sa kinalalagyan niya o sa lugar niya ngayon, maaaring mahina po siyang malabanan itong klaseng ganito ng disease o ng fungus. So, what you have to do po, you have to cut it. So, kung nakikita nyo po, ito po yung itim ng tangkay. Ito po yung itim ng stem. You have to cut it lower. So, mga at least 2 inches, 2 inches lower from it. Para siguradong wala po. And, take note po, pag magpuputol po kayo, do not cut it like this. Cut it angular, 45 degrees po ang pag-cut nyo. Ayan, pag ganyan po. And then, pag-cut nyo po, makikita nyo kung okay ba yung, hindi po maayos ang cut ko. Ayun, there. So, pag-cut nyo po, makikita nyo kung okay ba yung stem nyo. Matigas ba siya o hindi. Pagkaputol nyo po, quickly put turmeric powder. Ayan. So, if you notice here, it's yellow now. Ayan, ganyan po. So, you just put turmeric powder because turmeric powder has healing properties. Ito po, turmeric powder. I'm gonna show you. Yellow po siya. Ayan, ganyan. This is a turmeric powder. It has healing properties po. So, it can help our plants kapag po nagpuputol tayo. Ito po ang isang halimbawa ng isang branch na kung saan po napapansin nyo ay nangingitim. Sa ibang halamang rosas ay normal lang po sa kanya yan kasi meron po siyang panlaban. Kaya niya ng labanan yan. Kapag po stable na siya at nakikita nyo naman na healthy siya.
Ayan, katulad po nito. Healthy na po siya. Ito po actually yung ginawa kong example. Ayan po yung trinit ko ng dieback disease. Ito po. Ayan po siya. Tingnan nyo po siya ngayon. It's very vibrant. You see its leaves. Ayan. Very healthy na po. Unlike before, makikita nyo po, very crinkled yung mga dahon niya. Tingnan nyo po siya ngayon. I'm gonna show it to you. Ayan. So, ganyan po siya ka-healthy at kabulaklak ngayon. Ayan. So, ibig sabihin po ay na-survive niya na po yung disease. Although makikita nyo, siguro may nangingitim na tangkay, tingnan nyo po. Kasi natural na lang po sa rosas yung may paunti-unti. As long as hindi po nanghihina yung rosas nyo. As kung ang rosas nyo po ay mukha namang malago, healthy, katulad nito, healthy na po siya. She have overcome the dieback disease. She have overcome the fungus. Kasi po sa iba, normal na lang po na ang tangkay ay nangingitim ng ganito. But actually, kayang labanan ng roses ninyo kapag ang roses ninyo ay napakaganda. Katulad nito, healthy siya. At maraming bulaklak. O, may tumutubong shoots. So, ibig sabihin, she's doing fine. She's okay. Ayan po. Lovely, beautiful. Ayan, di ba po? So, makikita nyo sa kanya, normal na lang sa kanya yung pagkalaglag po ng bulaklak. Minsan po, nangingitim po yung tangkay niya. But actually, hindi naman siya tumutuloy pababa kasi nalalabanan na po ng rosas yan. Ibig sabihin, nagiging hardy na ang rosas ninyo. Strong na siya to fight this type of disease and even the insects. Ayan, nagiging more stable na po siya, nagiging adjusted na po siya sa environment, sa paiba-iba ng temperature. Ayan. So, I'm so glad that I managed to save my roses. Few of them. Ayan. But I cannot tell whether the other 3 would survive. Hopefully, they can survive. This is the most vibrant. Kasi po, alam niyo po yung ginawa ko nun. The only thing that this one differs from the other 3. Nung tinanim ko po ito, nakikita niyo po meron siyang Sprite. Bote po ito ng Sprite. Nilagay ko dyan. Kasi yung sa in-scrape ko, I think this is the one I scraped. Yeah, I scraped this. This is the one I scraped. I scraped until here. So, ibig sabihin bumaba na po yung soil. So, I made sure. So, kapag nag-scrape po kayo, make sure na you cover the part that you have scraped. Kasi po, ito po, may amoy po yan. Mabaho na siya dahil sa fungus. Maamoy nyo din po yung ugat kapag sobrang nangihina na yung rosas nyo. Hindi malagong ganito yung dahon. And once you dig and take it out from the soil, makikita nyo po na nabubulok na yung ugat. At yung parte din siguro kung may parte ng branch na nabubulok, is it's stinky smell. Mabaho po talaga. Sorry. But it's really stinky, the smell. So, I had to scrape. And make sure po na yung in-scrape nyo ay tatabunan nyo ng soil. Ayan. Make sure na tabunan nyo siya ng soil. Since the pot that I use is not tall enough, so I had to do this extension para po make sure na yung soil po ay hindi bababa. Kaya ko po yan nilagay. Sabi ng asawa ko, ba't mo tinutusukan niya ng plastic? Why I'm putting this? It could damage the roots. I said, no, I know where the roots are. Sabi ko sa kanya, this is to make the soil higher because I used a shorter pot and I cannot redo again because masyado nang may stress ang roses ko. So, we have to do it very fast kasi po, naka-expose ang roots niya. So, if you're gonna do this, if you're gonna do what I did, make sure na mabilis nyo lang po siyang gagawin. Kasi po, huwag nyo pong hayaan na naka-expose ang ugat ng rosas nyo ng matagal. So, you have to do it right away. You have to finish the whole thing right away po. Okay, so first of all, we need to check the condition of our rose. Kung kailangan po ba natin talaga siyang gawin o hindi. So what I did po, hinugasan ko yung ugat ng aking rosas, binungkal ko. I scraped the bad part kasi po itong branch niya dito is nangingitim na rin. It's stinky smell. So that means that it is fungus.
So, ayan. So, tinanggal ko po yung fungus and I make sure that I covered the scraped part ng soil. So, take note of that po. But, how would you know if you really have to do that or not? So, first of all po, tingnan nyo po yung kondisyon ng rosas nyo. Kapag ang kondisyon ng rosas nyo ay ganito na, maganda naman po ang dahon, malusog siya, namumulaklak, hindi nyo po kailangan gawin yun. Huwag nyo pong gagawin yun. Kahit po nakikita nyo na may ilang tangkay na nangingitim pababa, huwag nyo pong tatanggalin yung ugat niya. Kasi, ibig sabihin po, kaya ng rosas nyong labanan ang fungus. Kaya ng rosas nyong labanan ang dieback disease na umaatake sa kanya. Kasi po ang rosas, may sarili po siyang parang antibodies na lumalaban sa mga ganitong klase ng fungus. Kaya po mapapansin nyo sa mga rosas na well-adjusted na sa environment o sa kinalalagyan niya, aalagaan na siya o nandun na siya for few years, at least 2 years, or even a year plus. So, nakapag-adjust na siya. So, kahit makikita mo, mapapansin mo na may nangingitim na tangkay, but it still looks gorgeous and healthy. Kasi po, kaya niya na pong i-handle yung disease. Kaya niya mismo i-handle yung fungus. Ayan. So, wag niyo pong i-repot, wag niyo pong papalitan ng soil, wag niyo pong huhugasan yung ugat. Ito po is only applicable to the roses na parang not even 50-50 yung chance. Parang makikita niyo pong chance is 30% chance of surviving dun sa condition niya. Then, you may try. And you may take the risk of doing what I did. So, ayan po ang precautions. Ayan po ang basihan kung consider. And make sure po na you have to be very gentle and be very careful with the roots and even with the stem and the leaves and everything. So, dapat po, before you dig it, you have already prepared your pot, your soil, and everything that you need to repot your rose. O para po itanim yung rosas ninyo uli. So, nakaredy yung tubig nyo na panghugas sa kanya, nakaredy po yung gluting nyo na well sanitized, na pangtanggal sa bad parts. Everything is ready once you start digging your rose. Or once you take it out from the soil. Pagkatanggal niyo po sa soil, so patsa-patsahin niyo po ng dahan-dahan yung sa may parte ng ugat. Maaring makakita kayo ng nabubulok na ugat, so tanggalin niyo po yun. Tanggalin niyo lahat ng nabubulok na parte ng ugat. Tanggalin niyo. Kasi pag hindi niyo po tinanggal, mas lalong madedelikado po ang rosas ninyo. Kasi nagalaw po siya, so mas lalong madedelikado siya. So make sure na pag ginalaw niyo siya, yung ugat niya, is wala pong fungus. Walang fungus at all. So, that's why I had to scrape even the branch here because I totally cleaned it. I cleaned it. Kung may agua oxinada po kayo, pwede nyo siyang sprayan ng agua oxinada. 2%. Others even have 6% of this agua oxinada or hydrogen peroxide. So, i-dilute nyo lang po to 3%. And then, after that, dun po sa nasugatan, I love to use turmeric po. This is turmeric. Hindi ko mapakita yung bote kasi nalagay ko lang siya sa bote sa olive leaves ba yun. Make sure po kapag nag-scrape po kayo ng tangkay niya o ng main branch niya dahil sa fungus, lagyan nyo po ng turmeric or kung wala po kayong turmeric, cinnamon powder because they have healing properties. Ayan. At saka nalalabanan din po yung fungus nun kasi may matapang silang amoy na natural and organic. Maganda pong gamitin. Maganda pong meron kayo nito if you're a gardener. Okay, so how to put it in the pot? Paano po kapag so ganito po yun. Okay, I'm gonna show you po. Excuse me po because I don't have any rose to transfer. So, I'm gonna use this as a demonstration since this one po ay may mga ugat. I'm propagating this plant anyway. So, ito po. So, halimbawa po, ito po yung rosas na tinanggal ninyo sa pagkakatanim. Pagtanggal nyo, marami pa po siyang buhangin o marami pa siyang soil. So, gently take out the soil para po mabanayad ang pagtanggal nyo. Huwag nyo siyang gaanong kamayin. Parang anuhin niyo po siya ng tubig. Huwag pong pa-splash. Yung parang hayaan nyo lang mag-flow yung tubig. So, mahuhugasan siya and then lalabas yung roots. Ngayon, makikita nyo po alin dun yung bad part. So, the bad part, ayun, tanggalin nyo po siya. Cut it out. If you see any bad part like this, then you cut it out. Just cut it out. And then, hugasan nyo po siya. Minsan po, may mapapansin po kayo na ang tangkay niya o ang main branch niya ay nag-start ng
magkaroon ng fungus at it's gonna be stinky smell. Stinky po talaga ang smell. Ito po kasi, yung branch niya po, stinky na po yung smell niya. Really had the fungus. So what I did, I scraped it, and then I really clean it thoroughly. I scrape. And then after I scrape, kapag since nasugatan po siya yung stem, you have to put the turmeric powder po. Ayan, baka makikita. You have to put the turmeric powder dun po sa in-scrape nyo kasi nasugatan siya. So after you put that, itanim nyo po siya. Ngayon, paano po maglagay ng ugat? Hawakan nyo po yung rosas nyo. Siguro po kung gusto nyo ng tulong, you may call someone to help you. Ayan. So hawakan nyo po yung rose nyo. Huwag nyo pong i-compress yung ugat nila. Do not compress the roots. Do not press them, the roots. No. Alalayan nyo lang po. So, alalayan nyo lang, nakapataas na ganyan. So, make sure na yung height ng pot na gagamitin nyo could cover the roots. Yung kaya pong salihin yung ugat. So, lay the roots nicely inside na hindi po siya compress. So, put them in nicely bago nyo po ilagay yung soil. Then, slowly scoop the soil. Put it in, ayan, hanggang sa makover po sila. Dahan-dahan po. Don't, avoid hurting the roots po. So, ayan. And then, kapag na-settle nyo na yung rose nyo, na-settle nyo na siya sa pagtatanim, make sure na makover po yung, kung may in-scrape kayong branch, make sure to cover it with soil. Kaya po kung mapapansin nyo, itong pasuko ay may Sprite na bote kasi po kulang sa taas and I had to make sure na makover ng soil yung in-scrape ko. Kaya para po tumaas yung soil, hindi siya bumaba. Nilagyan ko siya ng ganito. Kasi po medyo mababa yung pot na nagamit ko. And I never had much time because once you do this po, you have to do it fast. Do not expose the roots of your rose for so long. Ayan. Kailangan po quickly transfer, quickly repot it. Ayan. So, ganun lang po. So, ayan po. Hopefully po may natutunan kayo and hopefully it will work with your roses. Again po, do not do this if your roses still have a chance to recover. Don't do it. Don't change the soil. Only if the chance is only 30% of growing, then maybe you may take the risk. Or you can take the risk. Ayan po. Maraming salamat po. I hope you like this video. Please subscribe to my channel and don't forget to ring the bell para po ma-notify kayo on my next video uploads. So, ayan. Maraming salamat po. Happy gardening, everyone. Mommy loves gardening. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I